Nya problema na ma'am? Nya di printing na ngay. Nya ta di kastan. Maditi printing na? Bidno. Tapos nagdugpiyas diya. Di ink na. Ink na. Na-emptyan ba jay ko? Iti ink na? Haan. Mat. Basta nagmadi jay ko. Intak. Kasi iti print na missing jay. Madi jay black na. Hi, you're watching Prime Tech Solutions. Here we have Epson L3110. Nakita natin yung problem kanina. Hindi maganda yung printing ng black. At nasabi rin ng customer na naglilik yung ink. Puno na siguro yung waste ink tank niya. So tinanong natin yung may-ari kanina kung na-emptyhan ba yung cartridge nito. Ang sabi niya hindi. So sa problem ganito, ang ginagawa natin is una is mag-clean. So makukuha naman natin to through cleaning. Kaya lang during sa process nito is hindi siya na nakuha sa cleaning. So ginawa din natin yung power flashing pero hindi pa rin. Sa bandang huli nalaman natin na yung tangke ng black ink ay na-emptyhan. Pag nagkaganon, kahit na refillan mo yung tangke ng ink, hindi kayang higupin ng printhead yung ink. Kahit deep clean ka or clean ka ng clean or kahit mag-power flashing ka, hindi kaya. At ang worst na mangyari dito, kung hindi mo siya nagamit, magdra-dry yung ink sa printhead at magre-resulta iso sa pagkaklag ng printhead. Samahan niyo ko sa repair na ito at sana'y marami kang matututunan. Sa process ng ating cleaning, na-reach na yung max ng waste ink pad counter. So, i-reset muna natin ito. Clean. Kahit yung clean purpose. Okay. Pangatlong cleaning natin ay wala siyang malaking pagbabago. So, bago natin buksan ay mag-power flashing muna tayo. Ginagawa natin ang power flashing kung walang improvement yung cleaning natin for several times. Kailangan siguraduhin natin na maraming yung ink, sapat yung ink bago tayo mag-power flashing dahil maraming ink ang i-consume neto. At kailangan din nating i-take note na may 12 hours interval ang pagpa-power flashing. Kung ayaw pa rin nito ay bubuksan na natin yung printer. After nating mag-power flashing ay wala ng print yung black. Ang ibig sabihin nito, yung natitirang ink sa printhead ay ubos na during the power flashing. So, ibig sabihin na emptyhan yung tangke ng black ink. Sabi ng customer ay hindi. Anyway, buksan natin yung printer na ito. But at this moment, nung i-move natin yung printer ay Lilik ang ink. Di ko na dito, di waste. So, anahin muna nating linisan yung
waste ink tank. Pipigayin natin yung foam sa loob. Tsaka natin ibabalik. So, tanggalin natin yung cartridge. Press lang natin to. Tapos silain pataas. And bakante yung cartridge na black. Kailangan natin ng syringe para higupin natin yung ink. So, ganitong syringe. Itusok lang natin. And then, isunction natin. And huwag kalimutan na tanggalin yung cover ng black ink para may makapasok na hangin. Gawin natin to sa lahat ng cartridge since all cartridges are almost empty. At kailangan nating i-push ito paharap. Kung ayaw siya mai-push, i-roll mo yung roller sa kaliwang part ng printer para mahila natin tong cartridge holder. At sa printhead, yung block, lagyan natin ng solution para matunaw kung may mga tumigas na ink sa printhead. Katapos niya, naalisin natin yung tissue na nilagay natin at i-assemble natin yung cartridges. Pagka na-assemble natin ay mag-clean tayo bago mag-print. Ayan, may print na pero malabo dahil may halo pang solution yan. Clean pa natin once and then print ulit tayo mamaya. Perfect. Ayan, okay na. So, balik lang natin yung mga tournicles at pwede na. Ayan, ma'am. Jadi, pas na-print na. Na emptied di black niya. Na bakantian di ko na ibus ni di black. Unya tanukwahan niya makita to'y ta nag-stay ng J Black. Iso nga kasla nga ato. Makita niya. Ay sinakunin ganata. Ang ganat ink na. No gamin at kargati angin ang nuna yung tiyan. Kargat mapansi angin di cartridge at dry nozzle na. No hanga maagapan nga dagos di tumangkan. So orin no deep clean ka nga deep clean. Hanga susupon. Di lang maibos si Mapan lang ijilikod na nga di ay. Dito lang ti susupon na. Nang susupon dahil ta adugo na di angin. Makuno dahil ito inabali na i-resetter. Reset dito na. So nga dapat nga ma-empty yan. Kuwan dapat nga ma-empty yan. Kanahan nga mapunumot ah. Adati mo dito tipo. Dili bagida katinggaan na dapat. Pasit kay gamin ti kasay. So no karga ka kasi mo kita makita dito yung basta no din manon dito yan last bar na nga teacher. Karga amon ti. Wala na orange araw na niya. Jay Bar.